이 시간 우리에게 주신 하나님 말씀은 마태복음 24장 1절부터 14절에서 보겠습니다. Basahin po natin sa salita ng Diyos sa aklat ng Mateo, chapter 24, verse 1 to 14. 우리 한 절씩 교도하십시다. Salita nating basahin. 예수께서 성전에서 나와서 가실 때에 제자들이 성전 건물들을 가리켜 보이려고 나오니 Ngunit siya'y sumagot at sinabi sa kanila, hindi ba ninyo nakikita ang lahat ng mga bagay na ito? Katotohanang sinasabi ko, walang matitira ni isang bato rito na nasa ibabaw ng ibang bato na hindi ibabagsak. 예수께서 감람산 위에 앉으셨을 때에 제자들이 조용히 와서 이르되 우리에게 이르소서 어느 때에 이런 일이 있겠사오며 또 주의 임하심과 세상 끝에는 무슨 징조가 있사오리이까. Sumagot si Jesus at sinabi sa kanila, mag-ingat kayo na huwag kayong mailigaw ng sinuman. 많은 사람이 내 이름으로 와서 이르되 나는 그리스도라 하여 많은 사람을 미혹하리라. At makakarinig kayo ng mga digmaan at ng mga balibalita ng mga digmaan. Mag-ingat kayo na huwag kayong mangamba, sapagkat kailangang mangyari ito, subalit hindi pa ito ang wakas. 민족이 민족을 나라가 나라를 대적하여 일어나겠고 곳곳에 기근과 지진이 있으리니 Ngunit ang lahat ng mga ito ay pasimula lamang ng matinding paghihirap. 그때에 사람들이 너희를 환란에 넘겨주겠으며 너희를 죽이리니 너희가 내 이름 때문에 모든 민족에게 미움을 받으리라. Maraming tatalikod, magtataksil at mapupuot sa isa't isa. 거짓 선지자가 많이 일어나 많은 사람을 미혹하겠으며 Dahil sa paglaganap ng kasamaan, ang pag-ibig ng marami ay lalamig. 그러나 끝까지 견디는 자는 구원을 얻으리라. At ang magandang balitang ito ng kaharian ay ipahayag sa buong daigdig bilang patotoo sa lahat ng mga bansa. At Amen. pagkatapos darating ang wakas. Amen. 이제 이 마태복음 24장은 아주 중요한 시점에 와 있습니다. At napakahalaga sa panahon natin ngayon ang aklat ito ng Mateo 24. 우리가 성경을 보고 이 말씀을 받을 때 가장 중요한 것은 하나님의 관점으로 좀 크게 봐야 된다는 것입니다. Sa pagtingin natin sa Biblia o sa pagtanggap natin ng salita ng Diyos, dapat na malawak ang pananaw natin dito. 아담 때부터 시작해서 약속했던 구약의 모든 약속이 지금 예수 그리스도를 통해서 온전히 성취되어지기 직전에 와 있습니다. At lahat nga ng ipinangako mula doon sa lumang tipan ay nagkaroon ng kaganapan sa pagdating ng Panginoong Jesus. 그 그리스도 언약을 붙들고 달려왔었던 구약의 마지막 주자들이 이스라엘입니다. At ang tipan ni Kristo, may kita natin na sila yung huli na pinagpasahan nito ang Israel. 근데 마태복음 23장 전장에서 예수님의 이스라엘을 향한 결론이 유대 종교 지도자들이 성전의 본질을 변질시켜버리고 하나님의 뜻을 저버렸기 때문에 사람에 의해서 왜곡되고 우상화된 성전은 철저히 파괴될 것이다는 말씀을 하셨습니다. Ngunit sa Mateo 23, ang naging konklusyon ni Jesus tungkol sa kanila dahil ang kanilang mga relihiyosong leader ay hindi nila kinilala yung kalooban ng Diyos, samantalang kanilang binaluktot yung diwa ng templo at ginawa nila itong Diyos-Diyosan nila. Kung kaya sabi niya, wawasakin niya ito. 이제 이스라엘의 사명은 예수님이 이제 이스라엘을 통해 다윗의 후손으로 태어나시고 공생애를 시작하시고 이제 이스라엘의 사명, 성전의 사명은 끝났어요. At makita natin noon sa pagdating ng Panginoong Jesus at sa katapusan ng kanyang pagkapako sa krus at pagkamatay, doon natapos sa kanila yung binigay na kanilang tungkulin tungkol sa templo. 이제 이 본문의 며칠 후에 이틀 후에 예수님이 십자가의 단번에 영원한 희생 제물이 되실 것이기 때문에 이제 더 이상 제 사함을 위한 피제사가 필요 없게 되었어요. Nang matapos nga ito, ilang araw, doon na dumating bilang walang hanggang sakripisyo, minsanan sa krus ang Panginoong Yesus, kaya hindi na kailangan pa na sila ay magdala ng mga alay para sa kapatawaran ng kasalanan doon sa templo. 이제 유대 종교 지도자들에게 마지막 말씀을 23장까지 끝내셨습니다. At pinakahuli nga na sinabing mensahe sa mga leader na ito ay nasa huling bahagi ng Kapitulo 23. 이제 24장에서는 구약에 이어서 이제 이 복음 신약의 전도 주자들을 향해 지금 말씀을 하고 계세요.
At dito naman sa Kapitulo 24, ito yung pumapatungkol sa katapusan ng salibutan, ganoon din naman sa pasimula ng pagdating ng Panginoon. 그래서 본문 마태복음 24장에서는 이 세상의 종말을 말씀하시고 주님 재림에 대해서 말씀하고 계세요. Tungkol sa dalawang bagay, sa katapusan ng salibutan at sa ikalawang pagdating ng Panginoon. 그 세상 끝날과 주님의 재림 될 때까지의 이제 이 복음 전도자들 우리를 향한 하나님의 메시지입니다. Kaya ito ay mensahe ng Panginoon sa atin bago ang pagdating ng katapusan ng salibutan at ikalawang pagdating ng Panginoon bilang tayong mga tagapangaral ng Ebanghelyo. 23장에 이제 유대 지도자들을 향해 마지막 말씀을 경고를 하시고 마지막 회개를 촉구하시고 이제 성전을 나오실 때 예수님을 따르던 제자들이 그 어마어마한 성전의 웅장함을 대해서 주님 이 성전을 보십시오 하고 꿈에서 이제 덜 깨서 지금 말씀을 드립니다. At tapos nga na huling binigyan ng mensahe itong mga pinunong Hudyo na ito at lumabas si Jesus mula doon sa templo, andun nag-uusap yung mga alagad niya tungkol doon sa kagandahan, karangyaan ng templo at sinabi naman ni Jesus sa kanila. 이스라엘의 이상한 분봉왕 헤롯에 의해서 지금 성전이요 40여 년 이상 지어졌는데 그때 당시로는 최고의 건물이었겠죠. Makikita natin sa panahon na yon ay kinikilala na ito ay nakilang templo na isinagawa sa panahon ni Herodes at ito'y mga 30 taon na itinayo. 그 제자들도 예수께서 이제 그리스도시니까 이 성전의 주인으로 예루살렘의 주인으로 이 세상의 왕 중에 최고의 왕으로 등극하실 것을 기대하면서 꿈에 부풀어 있어요. Makikita natin noon, nandun yung pangangarap nga nitong mga alagad na ito dahil si Jesus nga siyang Kristo, siya yung hari ng mga hari dito sa sanlibutan na ito. 그때 예수님께서 이 성전에 돌 하나도 돌 위에 남지 않고 다 무너뜨려지리라고 말씀하셨어요. Sinabi ni Jesus sa kanila, walang isang bato na may iwas sa ibabaw ng ibang mga bato. Lahat ay guguho. 이 말씀 앞에 제자들이요 깜짝 놀랐어요. 따로 이제 감람산에 가서 두 가지 질문을 합니다. At nagulat ang mga alagad na marinig nila ito at palihim sila nagtanong kay Jesus nung nandun sila sa bundok ng mga olibo. 하나는 언제 그럼 그 성전이 파괴되는 일이 일어나겠습니까? 물었어요. At nagtanong sila, kailan po magaganap ang mga ito, ang pagguho ng templo? 다른 하나는 주님이 그리스도로 임하심과 세상 끝에는 무슨 징조가 있겠습니까? 하고 질문을 했어요. At ikalawang katanungan nila, ano yung magiging mga tanda ng inyong pagdating at ng katapusan ng mundo? 이 두 가지 질문 중에 첫 번째 질문은 이제 지금 이 말씀을 하고 계신 이 당시로부터 30년, 40년 후에 로마 장군 티투스에 의해서 성전은 완전히 무너져 버리기 때문에 답하실 필요가 없지요. At hindi man niya ganap na sinagot ang patungkol dito, ngunit may tinatayang 30 hanggang 40 taon na ito nga ay ganap na winasak ng isang Romanong general na si Tito. 그때 이 성전이 이제 전부 불에 타고요. 그 안에 있는 금부치들이 이제 녹아가지고 돌 사이사이에 이렇게 흐르면서 그 흘러 들어간 이들을 찾아내기 위해서요. 돌 하나 돌 위에 남지 아니하도록 전부 들춰내서 그 금채굴을 했던 것입니다. Makikita natin noon na ganap nga ang pagkawasak at pagkaguho ng mga ito na halos napulbos lahat, walang natira na bato sa ibabaw ng ibang bato. 그래서 그의 성전이 무너지는 데에서는 금방 될 일이기 때문에 따로 특별히 답하지 않고 이제 말세 재림과 말세 징조들에 관해서 이제 말씀을 하십니다. Kaya sa halip na sagutin ano ba yung eksaktong panahon na magaganap ito, ay sinagot niya sila sa pamamagitan ng pagsasabi tungkol sa ikalawang pagdating ng Panginoon at mga tanda sa huling araw. 그럼 오늘 본문에 나타난 첫 번째 세상 끝날의 징조들과 재림의 때에 관해서 우리가 좀 짐작하고 있어야 되겠죠. At una, dapat na makita natin ano ba yung mga tanda o mga senyales ng katapusan ng daigdig at ng ikalawang pagdating ng Panginoon. 먼저 많은 사람들이 자칭 그리스도라 하여 다른 많은 사람들을 미혹하리라고 말씀하세요. Sinabi na sa mga huling araw, marami ang lilitaw na mga mandaraya sa mga tao na aangkinin nila yung pagiging Kristo. 자칭 그리스도들이 그 사이 많이 나왔어요.
Bagamat sa mga nagdaang panahon, marami na rin ang umangkin sa pagiging Kristo. 지금도 많이 있어요. Maging ngayon sa panahon natin. 한국에는 특별히 더 많이 있어요. Lalo na sa Korea, ay maraming ganitong tao. 그들의 거짓 선동에 속지 말라는 거예요. At sinabi nga na huwag magpadaya sa mga bulaang tagapagturo na to. 근데 안타깝게도 여기에 미혹당한 사람들이 많습니다. Ngayon nakakalungkot na marami ang nadadaya at nadatala nito. 그러면서 민족이 민족을, 나라가 나라를 대적하는 이 전쟁들이 많아진다고 하셨어요. Sinabi rin na magkakaroon ng mga digmaan, bansa laban sa bansa. 지금도 전쟁 지금 많이 하고 있잖아요. Maging sa panahon natin ngayon, maraming mga paglalaban o digmaan. 러시아가 우크라이나를 치고 전쟁이 지금 2년, 3년째 지속되고 있습니다. At magdadalo hanggang 3 taon na mula ng atake ng Russia ang Ukraine. 1948년도에 세워진 이스라엘과 이제 그 지역 중동과의 전쟁들이 지금도 지속되고 있습니다. At ganun din naman, andun yung pakikipaglaban sa mga bansa sa gitnang bahagi nitong Israel. 그러면서 세 번째로 자연재해에 관한 말씀을 많이 하세요. At marami rin patungkol sa mga sakuna o dilubyo na darating sa kalikasan. 7절에 보면요. 처처에 기근과 지진이 있으리니 이 모든 것이 재난의 시작이라고 말씀하십니다. Sinabi rin na sa mga huling araw na ito, maraming mga paggutom at mga lindol sa iba't ibang mga lugar, ngunit pasimula pa lamang ito ng paghihirap. 그러면서 네 번째로 이 9절 이하에 이 기독교회가 세상과 교회 안으로부터 환난과 박해를 받으며 이제 이 여러 가지 핍박 내분이 일어날 것을 말씀하세요. Sa talatang 9, at sa mga sumunod pa, sinabi naman ang simbahang Kristiyano sila'y pahihirapan, uusigin sila ng daigdig mula sa loob nito. 그러면 11절, 12절에 보면 거짓 선지자들이 많이 일어나서 많은 사람을 미혹하게 했으며 불법이 성함으로 많은 사람의 사랑이 식어지리라고 말씀하십니다. Sinabi naman sa mga talatang 11 hanggang 12, maraming bulaang propeta ang lilitaw at ililigaw nilang marami at dahil sa paglaganap ng kasamaan, ang pag-ibig ng marami ay lalamig. 이제 뭐 별 거짓 선지자들이 많이 일어나고 사람들마다 이제 스마트폰을 다 사용하면서요. 다른 사람 옆에 있는 사람하고도 대화를 안 해요. 스마트폰에서 계속 듣고 가르침을 받아요. At ngayon din, marami ng bulaang mga tagapagturo o mga propeta na ngayon yung mga tao, dahil halos lahat may mga cellphone na, hindi na kinakausap yung katabi, nakikinig na lang sila sa mga mensahe sa cellphone. 막 과학 문물이 발달해서 빠르게 다니고 뭐 이제 여러 가지 이런 일로 인해서 옛날처럼 이렇게 이 풋풋한 사랑 서로 이제 물에 발 담그고 서로 얘기하고 이렇게 서로 돕고 이런 사랑이 이제 거의 없어져 버렸어요. At makita rin natin na yung magmamahal o pag-ibig ng Diyos at ng mga tao sa isa't isa, yung kanilang malasakit ay mawawala na. 쉽게 말하면 이제 갈수록 말세에 가까울수록 이 자연재해도 많고 사람들 간의 관계도 그렇고 거짓 선지자들도 많이 일어나고 처처의 전쟁, 기근, 지진 뭐 이런 것 때문에 이제 어려워질 텐데 끝까지 견디는 자는 구원을 얻으리라고 말씀하십니다. Sinabi nga sa kabila ng pagdating ng mga tanda na ito, ng mga digmaan, bansa laban sa bansa, tagutom, mga lindol, mga sakuna sa kalikasan, ganun din ang relasyon ng mga tao ay lalamig. Ngunit ang mananatili hanggang wakas ang siyang maliligtas. 그러면서 말세에 가장 중요한 것으로 14절을 말씀하셨어요. At ang pinakamahalaga dito ay sa talatang 14. 이 천국 복음이 모든 민족에게 증언되기 위하여 온 세상에 전파되니 세계복음합니다. 그제야 끝이 오리라 하셨어요. Sinabi dito na magandang balitang ito ng kaharian ay pahayag sa buong daigdig bilang patotoo sa lahat ng mga bansa. Ito yung pag-ebanghelyo ng mundo at pagkatapos darating ang wakas. 그럼 우리는 지금 말세 지말에 살고 있습니다. Mikta natin na tayo rin ay nasa panahon na ngayon ng mga huling araw. 주님이 이 말씀을 하신 후로 지금 2000년 후에 지금 우리가 살고 있어요. Makita natin na tapos ng 2,000 taon na nakalipas ng Panginoon ay umakyat. Ganyan namumuhay tayo ngayon. 그래서 종말의 징조가 확연히 드러나고 말세가 점점 가까워질수록 가장 중요한 건 뭐냐? 하나님과 실제로 함께하는 삶.
이게 바로 삼오늘 붙들고 주님과 동행하며 사는 거예요. At habang nakikita natin yung mga senyalis na ito ng mga huling araw, ang pinakamahalagang bagay ay ang kasama natin ng Diyos pamagitan ng 3 days sa bawat araw at paglakad 이제 kasama siya. 우상단지 붙들고 산토니뇨 붙들고 주님 사랑합니다. 뭐 마리아상 붙들고 뭐 사랑합니다. 이런 시대는요. 그건 이제 망하는 일이긴 하지만 그렇게 막연한 시대는 그 믿음으로는 이 말세를 이길 수가 없어요. At makikita natin na wala na tayo sa panahon na gagawa tayo ng mga imahe, ni Santo Niño, ni Maria, sasabihin natin, mahal kita, Panginoon, dahil hindi lang ito ikapahamak, hindi nito kayang pagtagumpayan ng mga darating na kahirapan sa huling araw. 여러분 다닐 때 이제 캐톨릭 신자들 보면 성호를 이리 그으면서 그 거룩하게 하잖아요. Makikita natin sa mga pinuno ng mga Katoliko na parang tila andun yung kabanalan sa kanila, andun yung paglilingkod nila sa loob ng kanilang mga katedral. 그런 종교 행위나 이 막연한 우상 숭배 식의 섬김은요 아무것도 이룰 수가 없어요. Yun sa pagiging reliyoso lamang o pagsamba sa mga Diyos-Diyosan, ito'y walang anumang magagawa. 지금 주님은 당신을 확실히 말씀하셨습니다. May katiyakan na sinabi ng Panginoon. 태초에 말씀이 계시니라. 이 말씀이 하나님과 함께 계셨고 이 말씀이 곧 하나님이시니라. Sa pasimulay naroon ng salita, kasama ng Diyos ang salita at ang salita ay Diyos. 이 말씀이 육신이 되어 우리 가운데 오셔서 그리스도의 사역을 완성하신 예수 그리스도입니다. At ang salita nga ay nagkatawang taot na buhay sa atin, ginanap niya ang tipan at siya ay si Jesucristo. 그 말씀이 아담 때부터 주어져 왔으며 지금도 그 말씀이 우리에게 주어지고 있습니다. At ang salita na ito ibinigay mula pa lang kay Adan at patuloy binibigay sa atin ngayon. 그렇다면 오늘 내게 주신 말씀 붙드는 게 가장 중요한 거예요. Kaya nga ang paghawak sa salita na binibigay sa atin ngayon ang pinakamahalaga. 그 말씀 속에 하나님이 어떻게 하시겠다, 너에게 뭔 약속을 한다, 이런 기도 제목이 나오게 돼 있어요. At dito magmumula yung ating prayer topic, ano ba yung nais ipagawa ng Diyos o ano ba yung gagawin niya sa buhay natin. 그러면서 오늘 이 시대에 내가 살고 있는 이 지역에 내게 맡기신 전도 현장이 있어요. At may evangelism field na ipinagkatiwala sa iyo kung saang lugar ka naroroon ngayon. 그러면 기본으로 오늘의 말씀, 오늘의 기도, 오늘의 전도 붙들고 주님과 동행하며 사는 거지요. Kaya pangunahin sa lahat, panghawakan mo yung today's word, prayer at evangelism at lumakad ka kasama ang Panginoon. 이걸 절대로 어렵게 생각하지 마세요. Huwag natin isiping napakahirap nito. 그래서 간단하게 여러분이 쉽게 할 수 있는 방법으로 이제 이 메시지 제목과 여절만큼만 붙들어라. 오늘의 말씀으로. Kaya yung mensahe na ibinigay sa atin, kahit na yung pamagat na mensahe at yung keywords nito ay panghawakan natin. 그러면서 따라가면요. 이제 점점 이제 풍성하게 주님과 깊은 대화를 하고 깊은 말씀을 듣고 이제 이게 되어지는 거예요. Kaya't magagalap sa atin, magkakaroon tayo ng ugnayan, komunikasyon sa Diyos at tatanggap tayo ng may kagalakan sa Kanyang salita. 그래서 예배 드리는 거 중요한데 거기에 가장 중요한 게 오늘의 말씀 붙들고 오늘 포럼을 함께 하는 게 가장 중요해요. At mahalaga man ang mensahe, ang pinakamahalaga ay mula doon sa 3 days mo, magkaroon kayo ng pagpo-forum. 그럼 두 번째로 주님이 이제 재림하시는데요. 왜 큰 환란 후에 재림하십니까? At ikalawa, bakit ang Panginoon ay magbabalik matapos yung dakilang kahirapan, paghihirap? 그 잘못된 재림에 관한 얘기들은 전부 지워버리세요. At ang lahat ng mga maling katuruan patungkol dito, lahat sila ay patungo doon sa impyerno. 오늘 주님이 말씀하신 재림에 관한 걸 붙들면 돼요. Mahawakan natin yung mensahe sinasabi ngayon ng Panginoon tungkol sa kanyang muling pagdating. 저 먼저 주님이 재림하실 때요. 그리스도 안에서 먼저 죽은 자들, 아담부터 시작해서 저 바울로 이제 모든 사람 죽은 자들, 이들이 먼저 부활해요. At sa pagbabalik ni Jesus, yung mga unang namatay kay Kristo, wala pa lang kay Adan, kay Pablo, at sa mga iba pang mananampalataya, na nasa langit, sila yung unang bubuhayin muli. 뭐 물론 그들의 영혼이 지금 낙원에 이제 머물고 하나님의 사랑 안에 있겠으나 이제 주님이 재림 오실 때 그들도 이 부활, 주님의 부활하신 몸과 같은 부활의 몸을 덧입고 부활하는데 이게 첫째 부활이요 생명의 부활입니다. At bagamat sila ay nasa piling ngayon ng Panginoon at sila ay nahihimlay doon, ngunit sila ay muling
bubuhayin, gigisingin, at papalitan ng kanilang katawan ng maluwalhating katawan katulad sa muling nabuhay na Panginoon Jesucristo. Ito yung unang pagkabuhay at pagkabuhay 근데 sa buhay. 그때까지 아직 살아남아서 활동하고 있는 사람들은요. 첫째 부활을 한 옛 사람들과 함께 이제 변화돼서 공중에서 주님을 영접할 것입니다. At sila naman na mga naiwang buhay pa ay babaguhin at kakatagpuin nila si Jesus doon sa langit sa himpapawid. 그래서 첫째 부활에 참여한 사람들도 낙원의 영혼인 상태로 지금 주 안에 있겠으나 그들이 부활의 몸을 덧입고 변화되어 첫째 부활에 참여하듯이 이제 여기 살아서 아직 이 지상에 남아있는 사람들도 중에도 믿는 자들은 변화되어져 부활하신 주님의 몸과 같은 몸으로 변화되어져서 공중에서 함께 주님을 영접할 것이다 그 말이야. Sinabi dito yung mga naiwang buhay, kung paanong binago din yung mga unang nangatulog sa Panginoon. Sila rin naman ay babaguhin, magkakaroon ng maluwalhating katawan katulad sa Panginoon Hesus na siya ay muling nabuhay. Sila ay makikiisa din sa Panginoon, makikitagpo sa Kanya doon sa himpapawid. 그 후로는 영원히 주님과 함께 살게 될 것입니다. At mula dito ay mamumuhay kasama ang Diyos magpakailanman. 그런데 예수께서는 왜 큰 환란 후에 재림하십니까? Ngunit bakit si Jesus ay magbabalik pagkatapos na ng matinding kapighatian o kahirapan? 무서워가지고 뭐 환란 전에 휴거를 당하는 등 뭐 이상한 소리 하는 사람들에게 썩지 마세요. Kung tayo magpadaya dun sa mga itinuturo ng iba, ito yung mga magaganap bago ang ikalawang pagdating. 큰 환란 후에 재림하시는 이유 첫 번째가 있어요. At unang kadahilanan, 일단 예수께서는 창세 전에 택하신 사람들 중에 한 사람도 잃어버리지 않고 100% 구원하시기 위해서 큰 환란 후에 재림하십니다. at makita natin babalik muli si Jesus matapos na nakinakapighatian na ito upang iligtas yung mga taong pinili ng Diyos 100% bago pa ang pasimula. 여러분 이제 알곡을 추수할 때 타작마당을 한번 생각해 보세요. Pag-isipan natin ng mabuti ito. 그냥 알곡 이삭을 떼서 부벼가지고 알곡을 만드는 것도 간단한 방법이겠으나 이제 마지막 타작마당을 한번 생각해 보라는 거예요. Pag-isipan natin ito sa mga huling panahon sa ganitong ginawa sa atin halimbawa ng Panginoon. 옛날 같으면 이제 큰 이제 도리깨랄지 아니면 탈곡기랄지 이런 것으로요 시끄럽게 막 웅장하게 전부 온 곡식을요 전부 이제 이 큰 여러 가지 어려운 일들처럼 보이지만 타작을 하는 것입니다. Na para tayong sinsala na katulad ng mga ipa na makikita natin ito yung mga kahirapan na darating sa atin. At marami nga ang kakagulo. 바람에 날리고 이제 알곡은 밑에 떨어지고 죽정이는 날아가고 그 일이 벌어지는 거예요. Yung mga ipa, magsisiliparan sila at matitila lamang yung mga binhi na nandoon. 그 제일 마지막에 남은 이제 이 알곡들은요 키에 담고 키질을 하잖아요. At ito nga yung mga sinala at ito yung mga itatabi na matitira. 그걸 싫어하는 알곡이 있다면요 그건 쭉정입니다. At yung hindi magugustuhan dito, hindi kabilang dito, ay kabilang doon sa mga hindi makakabilang. 전부 다 한 사람도 잃어버리지 않고 전부 구하시기 위해서 큰 환란을 지금 타작하는 그것으로 여기면 돼요. Para iligtas yung mga pinili ng Diyos ay dumadaan sa dakilang kapighatian na ito. Katulad ng kung paano pinipili yung mabuting binhi doon sa mga ipa o mga balat. 그러면서 이제 환란 후에 재림하신 두 번째 이유는요. 예수 믿고 구원받았지만 믿음이 적어서요. 아직도 사모늘이 뭔지도 모르고 나중심으로 사는 사람들이 이제 온전한 사람, 믿음의 사람 되게 하시려고요. 예수께서 큰 환란을 허락하세요. At ikalawa, ipaintulot ng Panginoon na dumating na dakilang kapighatian na ito upang yung mga nanampalataya na kay Jesus at naligtas na may maliit na pananampalataya dahil nakasentro pa rin sila sa sarili nila o di pa rin nila ginagawa in 3 days na sila ay maging ganap sa pananampalataya. 지금 대부분 이제 교인들 보면요. 전부 나중심입니다. 돈 중심이고. Karamihan ngayon sa mga maging miyembro na ng simbahan nakasentro sa sarili o sa pera. 그리스도로 언입지 않으면 일단 구원받지 못해요.
Kung hindi mo daramtin si Kristo, hindi ka tatanggap ng kaligtasan. 그래서 이 큰 환란 때 기도하며 이제 아마 이 그리스도로 옷 입고 이제 나 중심에서 그리스도 중심으로 달라지는 거예요. Kaya kung daramtin mo si Kristo sa dakilang kapighatian na ito, hindi ka na maging sentro sa sarili mo, kundi kay Kristo na. 그래서 세 번째로 이 환란 이후에 재림하신 이유가요. 이제 성도들로 하여금 이 환란 중에 깨어 있어 열심히 기도하게 하시는 겁니다. At ikatlong dahilan nito, upang gisingin yung mga mananampalataya na sila ay magigising sa kapighatian na ito at manalangin sila. 그 환란 속에요 다른 일 안 하고요 먹든지 마시든지 무슨 일을 하든지 하나님의 영광을 위해서 사는 것입니다. Na sa kapighatian na ito ay wala silang ibang magiging tuon, kundi anumang gawin nila ay para sa kaluwalhatian ng Diyos. 그래서 하나님이 부르신 군대와 같이요 이제 이 승리의 깃발을 들고 나아가는 이런 이제 이자들이 되도록 만드시기 위해서 큰 환란 후에 재림하세요. At upang gawin sila na katulad ng isang hukbo o mga sundalo ng Panginoon na dala yung matagumpay na bandera ng Panginoong Jesus. 그래서 이런 큰 환란 중에 하나님의 영광을 위해 살며 이제 아직 이 나중심인 사람들에게 이 복음을 전하며 사모늘이 뭔지도 모르는 사람들에게 사모를 붙들고 살 수 있도록 전도자로 키우며 이런 사람들이요 이제 큰 상급을 받는 거예요. At sa panahon nga ng kapighatian na ito ay mamuhay para sa kaluwalhatian ng Diyos at tulungan yung mga tao na nakasentro pa rin sa sarili nila o di pa rin nila ginagawa yung 32 days na gawin nila ito at sila yung mga mangaral na ebanghelyo na tatanggap ng gantimpala. 큰 환란을 겁내지 마세요. Kaya huwag natin katakutan ito. 추수 때는 이제 알곡을 모으기 위해서 다 필요한 거예요. At sa pag-aani, ang lahat ng ito kailangan. 근데 세 번째로 그 재림 직전 그때가요 영적 싸움이 가장 치열할 거예요. At ikatlo, sa spiritual na labanan na ito, ay darating yung pinaka-nakatatak na panahon. Ito yung bago yung pagdating ng Panginoon. 일단 명심하세요. 적당히 끝나는 게 아니에요. 예수님 재림하시기 전까지 하나님께서는 택하신 사람들을 한 사람도 잃어버리지 않고 반드시 다 구원하십니다. Bago mangyari ang pagdating ng Panginoong Jesus, wala ni isa man ang nais ng Panginoon na mapahamak. Lahat ang pinili niya ay nais niyang iligtas. 그리스도를 통해 구원하시겠다는 하나님의 약속이 그거예요. Ito yung pangako ng Diyos na dumating sa Jesus para iligtas ang mga tao. 그리스도로 오신 예수께서 자기 백성을 그들의 죄에서 구원하시기 위해서 세상에 오신 거예요. Dumating siya sa mundo upang iligtas ang kanyang bayan mula sa kanilang kasalanan. 자기 백성을 구원하시기 위해서 십자가에 못 박혀 죽으셨습니다. Kaya nga siya namatay sa krus para iligtas ang bayan niya. 근데 그 자기 백성을 하나라도 놓치고 가시겠습니까? At babayaan ba niya isa sa kanila ay mapahamak? 사도행전 13장 48절에 보면요. 이방인들이 듣고 기뻐하여 하나님의 말씀을 찬송하며 영생 주시기로 작정된 자는 다 믿더라고 그랬어요. Sa mga gawa 13:48, nasusulat na ang mga hintil na marinig nila ito ay nagalak sila at nagpuri sila sa salita ng Diyos at lahat ng itinalaga sa buhay na walang hanggan ay nanampalataya. 그래서 적당히 세상 따라 살다가도요. 이 환란 중에요. 이제 복음 전도자들이 말하는 이 말을 받아들이는 사람은요. 하나님께서 영생을 주시기로 작정하신 사람들이에요. At bagamat sa nagdaang mga panahon, ang buhay nila ay parang walang patutunguhan, ngunit nang pinangaral sa kanila ebanghelyo, ay nanampalataya sila at nagkaroon ng buhay na walang hanggan. 그때 이제 하나님의 택하신 사람들이 복음을 받지요. At yung mga pinili ng Diyos, sila'y nagsitanggap sa ebanghelyo. 그들은 이제 우리와 함께 천국에서 영원히 살 사람들이에요. At sila yung magpawalang hanggan ay mananahan sa langit. 그래서 이 마지막 시대 전도자로 살 우리들에게 지금 이 말씀을 하고 계시는 거예요. At sa atin ng mga tagapangalan ng ebanghelyo sa mga huling araw, ito yung sinasabi sa ating mensahe. 여러분 우리가 잘 아는 요한복음 5장 24절 한번 보세요. At basahin natin yung familiar na verse sa John 5:24. 내가 진실로 진실로 너에게 이르노니 내 말을 듣고 또 나 보내신 이를 믿는 자는 영생을 얻었고 심판에 이르지 아니하나니 사망에서 생명으로 옮겼느니라. Sinabi dito, katotohanan sinasabi ko sa inyo, ang nakikinig na aking salita at sumasampalataya sa Kanya na nagsugo sa akin, ay may buhay na walang hanggan, at hindi darating sa katulan, kundi lumipat na sa buhay mula sa kamatayan. 우리 모든 문제 해결하신 예수 그리스도, 전도자를 통해서 마음문을 두들기는 예수 그리스도를 구주로 영접하는 순간 영생을 얻어요.
At sa sandali na tinanggap natin ang Panginoong Hesus na kumakatok sa puso natin sa pamamagitan ng tagapangaral ng Ebanghelyo, tayo tatanggap ng buhay na walang hanggan. 만문을 두들기시는 이 복음 전도자의 말을 듣고 예수 그리스도를 구주로 영접하는 자가 구원받습니다. 심판에 이르지 않습니다. Sila nga ay tatanggap na nakaligtasan at hindi nahahatulan. 그러나 끝까지 내가 나의 주인 되어 제 종로로 사는 사람은요, 제 종에서 못 벗어나고 지옥 창벌이 집행되는 거예요. Ngunit ang mga tao na hanggang sa huli ng muhay na Panginoon ng sarili nila at alipin ng kasalanan, sila'y parurusahan sa impyerno. 그러나 그리스도 언약 붙들고 예수님을 구주로 영접하여 모시고 사는 사람은요, 이제 순종의 종으로 의의 이름을 붙들고 그리스도의 사람이 되는 거예요. Gayunman, ang mga humahawak sa tipan ni Kristo at tumanggap kay Jesus bilang tagapagligtas nila at namumuhay kasama siya ay magkakaroon ng katuwiran at magiging mga masunuring mga lingkod ng Diyos. 여러분, 릴레이 경기에서요, 마지막 주자가 가장 중요합니다. At sa isang paligsahan ng pagtakbo o relay race, minsan ay pinakamahalaga yung nasa huli na tatakbo. 오늘 우리도 어쩌면 마지막 주자가 될 수도 있어요. Kahalintulad din sa atin ngayon na nasa huling mga panahon. 그러나 명심하세요. 세상 끝날 무렵에는요, 사단의 세력도 더더욱 끝까지 자기 백성들을 뺏기지 않으려고요, 파락을 하는 거예요. Pero pakatandaan natin na sa mga huling panahon, ang pwersa ng Diablo ni Satanas ay magsisika para ihiwala yung mga taong pinili ng Diyos mula sa Kanya. 그래 마지막 때 이 말세 이 사단과의 이 영적 싸움이요, 치열한 것입니다. Kaya dun na magsikip tayo na pagtagumpayin, pakipaglaban kay Satanas, spiritual na labanan. 내 힘으로, 내 이름으로는 못 이겨요. Sa sarili nating lakas o pangalan natin, hindi natin kayang manalo. 그래서 오직 예수 그리스도 붙들고 주께서 주신 오늘의 말씀의 검을 사용하여 사단을 꺾어버리는 것입니다. Kaya tayong si Jesucristo, ang panghawakan natin, at sa pangalan niya ay labanan natin ng Diablo. 그래서 오늘의 결론, 말세일수록 사몬을 붙들고 주님만 따라야 돼요. Kaya sa ating conclusion, sa mga huling araw, panghawakan lamang natin ang 3 days at sumunod tayo sa Panginoon. 내 개인의 삶의 마지막이요, 오늘이 될 수 있어요. At yung buhay na mayroon tayo, maaaring ito na yung pinakahuli. 내가 내일 살 권리가 있습니다 하고 주장할 사람은 아무도 없어요. Walang sino man makapagsasabi, dapat pa ako mamuhay kinabukasan. 그러면 오늘 나에게는 이제 말세 지말이라고 볼 수 있지요. Kaya't ang ngayon, maaaring ituring natin na ito na yung huling araw o panahon. 그 정신을 붙들고 살아야 돼요. Dapat na isa-isip natin to habang nabubuhay tayo. 그러면 당연히 오늘의 말씀, 오늘의 기도, 오늘의 전도를 붙들고 주님 따라가는 거예요. Kung gayon, tiyak na gagawin natin yung 3 days, today's word prayer at evangelism at susunod tayo sa Panginoon. 로마서 14장 8절 보세요. 우리가 살아도 주를 위하여 살고 죽어도 주를 위하여 죽나니 그러므로 사나 죽으나 우리가 주의 것이로다 그랬어요. Sa Roma 14:8 sinasabi, kung tayo nabubuhay tayo para sa Panginoon. Kung mamamatay tayo para sa Panginoon. Kung gayon, sa mabuhay o mamatay, tayo ay sa Panginoon. 그런데 여러분, 오늘 이 시대에 말세라면서 이렇게 사는 사람들이 있습니까? Kung gayon sa mga huling panahon, meron ba mga ganitong tao na nabubuhay? 대부분 없기 때문에 여러분이 사모를 붙들고 조금만 주님께 집중하면요, 어마어마한 문이 열리게 돼 있어요. Sa pagsasagawa mo ng 3 days at kahit kaunti, pagtuon mo sa Panginoon, nakilang bagay mangyayari. 그래서 주님이 이제 재림하시기 직전에는요, 뭐 더더욱 큰 환란, 전에도 없었던 큰 환란이 있을 것이라고 하십니다. At sinabi nga na darating ang dakilang kapigatian o paghihirap na ito bago dumating ang Panginoong Jesus. 이런 큰 환란이 닥치면요, 하나님께서 택하신 사람은 반드시 하나님을 찾습니다. At kung dumating man ang panahon na ito, ang mga pinili ng Diyos ay tiyak na hahanapin nila ang Diyos. 여러분, 전에 미국에서 9.11 폭발 사건이 있었을 때요, 그 뒤로 교회 이렇게 안 오던 사람들도 교회에 많이 오더라고 안 합니까? Makita natin nung may pangyari noon sa Amerika, andun yung pagsabog doon, makikita natin na andun yung maraming tao na nanumbalik sa simbahan. 환란 속에 사람들은요, 이 살 길 쪽으로 모여들게 돼 있어요. At
Dahil sa ganitong mga pangyayari o kahirapan, maraming tao ang hahanap at tatawag sa Diyos. 특별히 하나님께서 택하신 사람들은 기도를 많이 합니다. Lalo na yung mga pinili ng Diyos, sila talagang mananalangin. 철저히 나중심에서 회개하고 오직 그리스도 붙들려고 애를 씁니다. At pagsisikap sila ang ganap na magsisi sa pagiging Panginoon ng sarili nila at tumuon lang sa Panginoon sa Kristo. 그 이제 하나님께 부르짖으며 기도하는 거예요. At sila itatawag sa Diyos at mananalangin. 우리 한국 교회 옛날 기도의 특징은요. 주여 삼창하고 부르짖어 기도했습니다. Yung katangian ng mga Korean Christian churches sa kanilang pananalangin sa pasimula, sumisigaw sila ng Panginoon. 여러분 요즘은요. 주여 삼창 통성 기도 잘 안 해요. Pero ngayon, sa pananalangin, hindi na masyado binabanggit. 근데 점잖하게 주여 주여 그러면서 졸고 있어요. Kaya dahil andun lang yung tono ng boss nila, yung iba inaantok na. 그래서 오늘 2부에 말씀 주시겠지만 주님이 말씀하셨습니다. 너는 내게 부르짖으라. 그리하면 내가 네게 응답하겠고 네가 알지 못하는 크고 비밀한 일을 네게 보이리라. Kaya sa second service message natin, babanggitin natin sa pagtawag natin sa Panginoon, tutugunin niya tayo at pakikita yung mga bagay na hindi natin nauunawaan. 그런 사람이 오늘 45절 47절과 같이 충성되고 지혜 있는 종이 되어 주인에게 그 집사람들을 맡아 때를 따라 양식을 나눠줄 자가 되는 거예요. At yung mga ganitong tao, sinasabi nga sa mga talatang 45 hanggang 47, sino ba ang lingkod na magiging tapat at may karunungan, magbibigay sa kanila ng kanilang pinakapinuno na pagkatiwalaan sila ng mga bagay sa panahon at pagkain. 지금 제가 때를 따라 양식을 이제 만들어서 큰 자루로 여러분들에게 지금 주고 있잖아요. 그럼 여러분 이거 받아가지고 이제 여러분들이 맡고 있는 이제 성도들에게 나눠주는 거예요. At talintulad na tinatanggap natin ng mga mensahe, ito'y pinamamahagi natin sa mga miyembro ng simbahan. 주인이 올 때 종들이 이렇게 하는 것을 보면 그 종이 복이 있으리로다 그랬어요. Sinabi nga kung masumpungan ng kanilang pinuno, ng kanilang amo na ganitong kanilang ginagawa, sila'y pagpapalain. 그러면서 그 뒤에 47절은요. 내가 진실로 너에게 이르노니 주인이 그의 모든 소유를 그에게 맡기리라 하셨습니다. Sa uling bahagi, sinabi katotohanan, sinasabi ko sa inyo na ang lahat ay pagkakatiwala sa kanya, lahat ng pag-aari ng kanyang amo. 이제 주님은 십자가 부활 전에 마지막 때 말세를 살아가는 저와 여러분들에게 지침을 지금 주고 계세요. Maging sa panahon natin ngayon, ang Panginoon, andun yung mga itinuturo niyang alituntunin sa mga alagad niya na namumuhay ngayon sa huling araw. 거기에 32절, 51절 내용들이죠. Ito yung mga nasa talatang 32 hanggang 51. 마지막 때를 준비하면서 주님이 재림 금방 오신다는 것을 기다리며 살아가기를 바랍니다. At sa paghahanda nawa natin sa mga huling araw na ito, mamuhay tayo na nasa isipan natin na malapit na ang ikalawang pagdating ng Panginoon. 여러분 지난번에 예수께서 예루살렘 성에 들어오셨다가 이제 나가시면서요. 이 무화과나무 열매 없는 무화과나무를 저주한 것을 보셨지요. Alala natin noon ng pagpasok ni Jesus sa lungsod ng Jerusalem at sa paglabas niya may isang puno ng igos doon na walang bunga na isinumpa niya. 그 무화과나무가 이스라엘을 상징해요. At ang puno ng igos na ito ay sinisimbolo ang Israel. 열매 맺지 못한 이스라엘은 망하는 것입니다. At sila na hindi namumunga ay mapapahamak. AD 72년에 망했어요. Noong AD 70, sila ay napahamak. 근데 희한한 일이지요. 이제 AD 1948년 내가 태어나기 얼마 전에 이스라엘 나라를 회복했어요. At yung panahon bago ako pinanganak, nakita natin noong 1948 ay naibalik ngayon bilang isang bansa ang Israel. 주님은 그런 징조들을 보고 끝이 가까운 줄 알라고 말씀하셨습니다. Kasi sabi sa atin ng Panginoon, tignan natin ang mga tandaan na ito at malalaman natin na malapit na ang wakas. 그러면 단적으로 그것만 생각한다면요. 이스라엘이 나라를 회복한 1948년을 기준으로 본다면 그 세대가 지나가기 전에 끝이 오리라고 말씀하셨어요. Sinasabi nga ko, ang henerasyon na ito ay magtatagal ng 100 taon, magiging taong 2048 at maunawaan natin na ito na yung panahon na yun.
되게 34절에 이 세대를 인간적으로 보면 30년, 40년입니다. Ito ay sa tinatayang panahon na ito, 2048. 이제 성경적으로 보면 이 아브라함이요 400년 애굽의 종로를 타고 이제 나오는 이걸 4대 만에 돌아온다고 하신 말씀으로 보면 100년입니다. Kalintulad sa panahon ni Abraham, no, sinabi na matapos sa 400 taon, pagkaalipin sila ay babalik. Muli, ito ay 4 na henerasyon. 재림 횟수를 계산하는 건 아니지만 그 100년으로 본다면요. 이스라엘 나라가 회복된 지 100년 후에 100년 전에 주님 재림 오실 것이다 그 말이에요. Kuma't hindi natin talagang eksakto kinakalkula ito, ngunit kung ang isang henerasyon ay tatagal na may 100 taon, matatayan natin ito yung taon niyan na mababalik ang Israel. 그렇다면 1948년 후 100년이면요. 2048년입니다. At ito ngay magiging taong 2048. 여러분 겁먹으라고 하는 소리는 아니고 이제 마지막 때가 가까웠다 그 말이야. Nais lang natin sabihin dito ay nalalapit na ang panahon. 이제 그 날짜 그때는 아버지 하나님 외에 아무도 모른다고 말씀하셨어요. At sinabi nga na walang iba nakakaalam ng oras o ng petsa nito kundi ang Diyos Ama. 그러나 말세의 말은 가까웠습니다. Subalit nalalapit na ang mga huling araw 그래서 katapusan. 주님은 제자들이 늘 깨어 있어야 할 것을 지금 비유로 말씀하신 거예요. Kaya't gumamit ang Panginoon ng talinghaga sa mga alagad niya na dapat lagi maging gising sila. 충성스러운 종은요 언제 주인이 올지 모르지만 늘 신실하게 자기가 맡은 역할을 잘 감당하고 있는 거예요. Ay sa tapat na lingkod, hindi man niya nalalaman kailan magbabalik ang kanyang Panginoon o ang kanyang amo, siya ay laging gumagawa ng may katapatan. 근데 그 반대된 이 악한 종들은요 날짜 계산하며 적당히 이제 탱자하며 참 이상한 짓을 하는 제자들이 많았어요. Pero napakarami na mga kinakalkula kailan ang petsa na ito at kung ano lang kanilang gagawin. 주께서 언제 재림하셔도 준비된 상태로 맞을 수 있는 말세의 복음 전도자들이 되시기를 예수 그리스도 이름으로 축원합니다. Pinagpapala ko kayo sa pangalan ng Panginoon, maging mga evangelists kayo sa mga huling panahon na handa lagi na makatagpo ang inyong Panginoon kailanman siya magbalik. 기도하십시다. Manalangin po tayo. 말세의 복음 전도자로 저희를 세워주심을 감사합니다. Salamat Panginoon, tinatag niyo kami bilang mga ebanghelista sa mga huling araw na to. 이제는 세상 그 어떤 일에도 속지 않게 하옵소서. Huwag kami madahin na anumang pangyayari sa mundo. 이제는 절대로 나중심, 돈중심에 빠지지 않게 하옵소서. Huwag mong hayaan mahulog kami sa paging sentro sa sarili at sa pera. 오직 주 예수 그리스도 중심으로 주님의 말씀 붙들고 사모늘의 삶이 체질화되게 하옵소서. Maging sentro lang kami sa Panginoon Kristo at panghawakan ang aming 3 days na ito ay maging lakas sa amin. 임마누의 축복 속에 저희를 불러주심을 감사합니다. Salamat po na tinawag niyo kami sa pagpapala ng Emmanuel. 주만 바라보며 충성된 제자로 설 수 있게 하옵소서. Tumingin lang kami sa Panginoon at maging mga tapat na mga alagad ninyo. 우리 구 예수 그리스도 이름으로 기도하옵나이다. Ito ang aming dalangin sa pangalan ng Panginoon Kristo. 아멘. Amen.